What's up guys? Welcome back sa aking YouTube channel. Kung ikaw ay hindi pa nakapag-subscribe, huwag kalimutan i-click ang subscribe button at ang notification bell para ikaw ay maging updated sa aking mga YouTube tutorials. Yung first 3 tutorials natin is mainly nakafocus siya dun sa output components such as a single color LED and RGB LED. But in this tutorial, ang gagawin naman natin is pag-aaralan natin ang isa sa mga basic na digital sensor which is the push button. Yan. Or in other term, ang tawag dito is tact switch. Paano ba nag-work itong push button na to? Etong side na to, terminal 1A and terminal 1B is internally connected po sila. And yung terminal 2A and terminal 2B is also internally connected. So, ibig sabihin, meron yan ditong connection and meron din dito. But eto, papunta dito is wala po siyang connection. Same din po siya dito. Paano ko ba sa inyong prove kung yung eto nga ba talaga ay internally connected or hindi? Okay. Now, lagay natin to dito. Let's perform a basic connection from 5 volts papunta dun sa LED and sa ground. Okay, so lagay ko lang to ditong push button and maglalagay ako ng isang LED. Kapag nilagyan ko ng connection, yung 5 volts papunta dito sa terminal 1B and yung terminal 1A naman is papunta siya dito sa positive ni LED. And yung negative or yung cathode is connected naman siya dun sa ground. Ano kaya ang mangyayari? So, try natin siyang i-simulate. Yan. So, ibig sabihin, yung 5 volts is directly connected siya dito sa terminal 1B and terminal 1A dumaan sa positive ng LED papunta dito sa ating ground. So, meron siya ditong warning. So, sabi niya, current through the LED is 483 mA while absolute maximum is 20.0 mA. So, ibig sabihin, kailangan natin dito maglagay ng isang resistor para malimit natin yung current na dadaan dito sa ating LED. So, stop natin yung simulation. And let's add a resistor. Yan. So, try ulit natin siyang i-simulate. By the way, palitan natin to ng kulay. So, this is red. And this is black. Yan. So, pag sinimulate natin to, kung mapapansin nyo, yung LED is umilaw siya kaagad since ito ay connected directly. So, what if etong wire is nilipat ko dito sa part na to? So, ano kaya yung mangyayari? So, subukan natin. Ayan. So, simulate natin. Bakit hindi umilaw yung LED? Katulad ng sinabi kanina, etong part lang na to ang connected, while this one, and eto, is hindi siya connected. Ano ang gagawin natin para umilaw tong LED? So, ang gagawin natin is pipindutin natin to para magkaroon ng connection mula sa terminal 1B papunta dito sa terminal 2A. Okay? Check natin. Yan. Long press lang po. Tapos ilaw na yung LED. That's it for a simple explanation dito sa connection ng ating push button. So, paano naman natin gagamitin yung push button dito sa Arduino? And paano naman natin lalagyan ito ng signal pin mula sa
mga digital pins na to. Okay. So, balik lang natin yung push button dito sa ating breadboard. By the way, sa paglalagay ng tact switch, dapat ilalagay natin siya dito sa may parteng gitna. So, bakit nga ba dito hindi pwede dito? Katulad ng nabanggit ko dati, etong line na to is connected. Ibig sabihin, kung connected siya, tapos connected din to, magkakaroon tayo ng short circuit. So, ang gagawin natin, dito dapat natin siya ilalagay. Ma-avoid din natin yung short circuit. Ngayon, proceed na tayo dun sa connection ng ating push button papunta sa ating Arduino. First, maglalagay tayo ng digital pin dito sa ating push button. So, for example, ang gagamitin ko is digital pin number 8. So, kabit lang natin siya dito sa terminal 1B. Next, ang gagawin ko is maglalagay naman ako ng ground. Okay, so ground, lagay tayo dito sa line niya, black, and then dito sa part na to. By the way, kailangan ko maglagay ng resistor. Sorry, medyo ano siya. Suglang natin to. So, yung position ng resistor natin is hindi siya pwede maging ganito. So, ang gagawin natin is i-rotate natin siya papunta dito. So, rotate natin. Ayan. Palitan natin yung value ng resistor. Gagawin natin siyang 10 kilo ohms. Okay? Next, kakabit natin tong resistor papunta dito sa ating ground. Ayan. So, ground, connected siya dito. Ang kulang na lang natin is yung 5 volts na ilalagay natin mula dito sa baba. Okay. So, ilagay natin siya dito. So, gawin natin siyang kulay red. Okay. So, dito, lagyan natin ito ng 5 volts. And so, by the way, ito yung connection niya papunta dito. Next, proceed na tayo dun sa coding. Okay, so click natin yung code and tanggalin natin to. Yeah, so usog ko lang to. Yeah, so first, i-declare natin kung saang pin ba nakakabit yung push button natin. Int push underscore button equals digital pin number 8. And then sa loob ng void setup, ilalagay natin yung pin mode push underscore button. Ano ba yung magiging mode niya? Since this is a sensor, ang gagamitin natin is input. A. Next, sa loob ng while loop, dito naman natin ilalagay yung code para dun sa sensor calibration. So, ano ba yung sensor calibration? Sensor calibration is, yun yung ginagamit natin para malaman natin ano ba yung value or yung output value na manggagaling mula dito sa ating sensor. Int reading equals digital of read push underscore button. Ano bang ibig sabihin ng line of code na to? So, digital read, ito yung function na gagamitin natin to read the value based dun sa naging input natin sa sensor, which is the push button na connected sa digital pin number 8. So, kung ano man yung value na mula dito, ipapasa natin siya sa variable na reading. Yung variable na reading, yun yung gagamitin natin to display the value mula sa ating push
button. So, lagay natin dito ay serial.print next line reading. Then, lagay natin siya ng delay, siguro kahit mga 10 milliseconds. Since gumamit tayo ng serial.print next line dito, kailangan natin i-declare yung serial.begin dito sa loob ng void setup para ma-establish natin yung connection from Arduino to our serial monitor. And ngayon, i-simulate natin yung code natin. Okay, open natin yung serial monitor. So, meron siyang value dito na 0. Ano mangyayari kapag pinindot ko yung push button? So, yung value niya is naging 1. Okay, i-release ko to. So, yung value niya ay babalik ng 0 and press ulit. Ang value niya ay magiging 1. Mula dito sa naging output values na nanggaling sa ating push button na 0 and 1, pwede tayo mag-create ng sample conditions. Ang next na gagawin natin is mag-add tayo ng LED dito sa ating breadboard. Okay, so try ko siyang ilagay dito. Then, ikakabit ko siya sa ating digital pin. So, gusto kong gamitin yung digital pin number 9. So, lagay ko lang siya dito. Okay. Then, maglalagay ako ng resistor dito. So, palitan ko yung kulay ng wire natin. So, let's say orange. Yan. So, siguro dito, papunta dito sa baba. So, digital pin number 9, papunta dito sa resistor, positive, and then ground. Okay. Next, i-code natin tong ginawa natin. So, paano ba yung magiging code natin? Delete ko lang yung delay. Ang next step natin is, gagawa tayo dito ng basic if condition. So, ilalagay muna natin yung syntax. If, opening close parenthesis, opening close curly brace. And so, tab ko lang to. If, ano ba yung maging condition niya sa loob? If reading equals 0. Yan. So, bakit pala gumamit ng equals dito? So, yung equals is a comparison operator which is kina-compare niya kung yung value ba na nandito sa left and yung value na nandito sa right is magkapareho. Therefore, kapag magkapareho yun, magre-return siya ng true. Okay. If hindi naman sila magkapareho, ang i-return yung value is false. For example, magkapareho yung value niya dito yung dalawa, sa kanya i-execute yung code na nandito sa loob na ating open and close curly brace. So, ang gagawin natin is 1 pala. If 1, ibig sabihin, na-press natin yung push button, iilaw yung LED natin. So, digital right. Yan. So, declare pala muna natin yung LED. In LED equals pin number 9. Okay. So, pin mode. LED output. So, digital right, LED high. So, kapag hindi naging true yung condition niya, maglalagay tayo dito ng else. And else digital right LED
No. So kapag pinindot yung push button, iilaw yung LED natin. Kapag hindi naman siya naka-push or naka-release yung push button natin, mag-off yung LED natin. So try natin siyang i-simulate. Okay, so push natin. Yan, so umiilaw po yung LED natin. Push. Yan. So sa next tutorial natin, ang gagawin ko is kapag pinindot ko yung push button na to, iilaw yung LED. And then kapag nirelease ko naman yung push button, dapat ma-maintain niya pa rin yung pag-ilaw. And then kapag pinush ko ulit to, saka lang siya mag-turn off. Alam ko na medyo excited po yung next tutorial natin. Wag na wag po niyo yung papalampasin. At dyan na nga po nagtatapos yung ating 4th tutorial. So wag kalimutang i-like yung video na to, mag-leave ng comment or suggestion din sa comment box, and also i-subscribe yung ating YouTube channel. So maraming salamat po, and see you sa next tutorial.